So today guys, i-share ko sa inyo yung nabili kong solar light. So kakabit natin to dun sa harap ng bahay natin para sa tuwing gabi ay medyo lumiwanag naman. So tingnan natin kung maganda itong nabili ko. So buksan na natin. So nabili ko to ng 1,100. So naka-sale siya kasi dati siyang 3,000 pesos. So i-unbox natin kung maganda para maging reference nyo na rin kung gusto nyo bumili. So ito yung pinaka remote nya, no? Ito yung pinaka lagayan ng ating ilaw. So ito yung manual. So, ito yung pinaka pang lock doon sa sa ilaw natin. So kompleto naman, no? Meron ding baterya para dun sa ating remote. Yan. So lalagay na natin yung pinaka-baterya niya, no? Yan. Tapos to yung panglagay natin sa poste. Pagka ilalagay na natin dun sa poste ng pagkakabitan ng ating ilaw. So kompleto base dito dun sa pinaka packing list nyo. And then buksan natin yung pinaka niya, no? Yan. So mayroon siyang dalawang ilaw. So, base dun sa binili natin, 200 watts siya, no? So yan. Yan. So umiilaw naman siya, no? Medyo maliwanag naman. And ito yung pinaka sensor niya, no? Para sa gabi automatic na siyang iilaw. Then may remote din tayo. So tatry natin na ito mamayang gabi. Tapos kabit na natin. So tara guys, samahan nyo kong ikabit. Para sa gabi may ilaw tayo. So bubutasan lang natin siya, no? So yan. Guys, hindi muna natin nilagay yung pinaka-lamp para madali natin sukatan yung bubutasin natin sa pader. Pasok natin lahat yung pinaka niya, no? Ito. Doon sa pinaka or kakabit na natin yung pinaka arm ng ating solar street light. Yan. Ayan. Ano muna natin? Lagyan natin yung pinaka wala yun.
kabit na natin dito sa pinaka-arm ng ng ating solar street light, then kakabit na natin. So guys, ito na yung ating kinabit na solar street light. Ayan o. Automatic na siyang nag-ilaw nung dumilim. And then guys, gawa lang nadidetect na nagdi-dim light siya. So maya magdi-dim light na to. So ayan guys, nag-dim light siya. Pero pagka nakadetect ng tao, lumiliwanag ulit. Ayan. Lumiwanag na naman. So, ayan. Ito na yung ating solar street light. So, yung kung gusto nyo ring magkabit nito, tingnan nyo na lang ito sa ating description box. Yung link na pinagbila namin ito. So guys, kung mayroon kayong bagong natutunan sa video na ito, please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you po. Ingat. God bless.